halos hating gabi ng Miyerkules, June 19, 1861, isang batang lalaki ang isinilang sa pamilya Rizal sa Calamba, Laguna. Ang ina ng sanggol na ito ay halos mamatay sa kadahilan ng naging mahirap ang deliberasyon sa panganganak. Ang batang ito ay pinangalan ng Jose ng pamilya Rizal. Makalipas ang 3 araw, siya ay bininyagan ni Reverend Rufino Collante sa Simbahang Katolika. Si Pedro Casanas na isang praile ay tumatayong ninong ni Jose Rizal. Ayon sa mga scholar, pinangalanan siyang Jose dahil sa kanyang makadiyos na ina sa karangalan ni San Jose o Saint Joseph. Ngunit ayon din naman sa ibang historiador, ang pangalang Jose ay hinango sa pangalan ng kanyang tiyo na si Jose Alberto Alonso. Ang buong pangalan ng batang ito ay Jose Protasio Rizal Mercado y Alonzo Realonda. Marahil ikaw ay nagtatanong at napapaisip kung paano nabuo ang pangalang ito. Jose, ang pangalan na binigay ng kanyang mga magulang. Protasio, isang kaugalian noon ng panahon ng mga Kastila na magbibigay ng pangalan ang mga magulang na nakaayon sa kalendaryo. Sa buwan ng kapanganakan ng ating bayani, June 19, ay nasaktong si Gervasio Protasio ang patron saint ng araw na iyon. Bilang pagpupugay, ibinigay ang Protasio bilang pangalan kay Jose Rizal. Rizal, lingid sa inyong kaalaman, si Jose ang unang gumamit ng apelidong ito. Upang labis na maunawaan ang kwento sa likod ng apelidong Rizal, balikan muna natin ang pamumuno ni Narciso Claveria. Si Narciso Claveria ay isang Governor General na nag-utos sa mga pamilyang Pilipino na pumili ng mga apelido mula sa listahan na binigay ng pamahalang Espanyol. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang mga katutubong mahardika tulad nina Lapu-Lapu, Raha Sulayman, Raha Mabon, Raha Colambo at iba pa ay walang mga apelido. Ang ama ni Jose na si Francisco Mercado ay pumili ng kanyang sariling apelido para sa pamilya at ito nga ay ang apelidong Rizal na wala sa listahan na inirekomenda ng mga otoridad ng Espanya. Isinaalang-alang niya ang bagong pangalan ng pamilya na mas angkop para sa kanyang angkan na nabubuhay sa pagsasaka kaysa sa merkado. Ang terminong Rizal ay nagmula sa salitang Espanyol, Rizal, na nangangahulugang berdeng bukid o bagong pastulan. Ang orihinal na pangalan ng pamilya Rizal ay Mercado. Ito ay apelyido na pinagtibay noong 1731 ni Domingo Lamco, ang ninunong in-check ni Rizal na isang mangangalakal na piniling manirahan sa Pilipinas. Sa wikang Ingles, ang merkado ay nangangahulugang market, kaya ito pinili ng mangangalakal na si Domingo Lamco. Ang letrang Y sa pangalan ni Jose Rizal ay binibigkas na I na nangangahulugang at. Alonzo, ito ang apelyido ng ina ng ating bayani mula sa pagkadalaga. Realonda, isa pang tradisyon noon na maaari mong kunin ang apelyido ng iyong ninang o godmother para gamitin sa iyong pangalan. Ang Realonda ay apelyido ng ninang ng ina ni Rizal na si Doña Teodora. Si Jose Rizal ay ang ikapito sa 11 anak ni na Francisco Mercado at Teodora Alonzo Realonda. Ang ama ng bayani na si Francisco ay isinilang sa Binan, Laguna noong May 11, 1818 at namatay sa Maynila noong January 5, 1898. Siya ay isang edukadong magsasaka na nakapag-aral ng Latin at Philosophy sa College of San Jose ng Maynila. Tinawag ni Jose Rizal ang kanyang ama na a model of fathers. Ang ina ng bayani, si Doña Teodora, ay isinilang sa Maynila noong November 8, 1826 at namatay sa Maynila noong August 16, 1911. Siya ay nakapagtapos sa Santa Rosa College, isang babaeng talentado at may mataas na kultura, kakayahan sa negosyo, relihiyosa at nagtataglay ng magandang pag-uugali. Ang mga sumusunod ay ang magkakapatid ng pamilya Rizal. Saturnina, siya ang pinakamatanda sa magkakapatid na Rizal. Ikinasal siya kay Manuel T. Hidalgo ng Tanawan, Batangas. Paciano, siya ang nakatatandang kapatid na lalaki ni Jose Rizal. Matapos patayin ang kanyang nakababatang kapatid, Sumali siya sa rebolusyon at naging isang heneral. Matapos ang himagsikan ay nagretiro siya sa kanyang sakahan sa Los Baños at pinangunahan ang buhay ng isang maginoong magsasaka. Narcisa, ikinasal siya kay Antonio Lopez, isang guro ng paaralan ng Morong. Olimpia, ikinasal siya kay Silvestre Ubaldo, isang operator ng telegraph mula sa Manila. Lucia, ikinasal siya kay Mariano Herbosa ng Calamba. Maria, ikinasal siya kay Daniel Faustino Cruz ng Binan, Laguna. At Jose, ang pampito sa magkakapatid. Concepcion, namatay siya sa edad na 3. Josefa, hindi siya nag-asawa, namatay siya ng isang matandang dalaga. Trinidad, katulad ni Josefa, siya ay namatay ng walang asawa. Soledad, siya ang bunso sa magkakapatid at kinasal siya kay Pantaleon Quintero ng Calamba. Matapos nating talakay ng magulang at ang mga kapatid ng ating bayani, pag-usapan naman natin ang kanyang mga ninuno. Katulad ng ibang tipikal na Pilipino, nananalaytay sa dugo ng Jose Rizal ang lahi ng Negrito, Indonesian, Malay, Chinese, Japanese, at Spanish. Sa hanay ng kanyang ama, si Domingo Lamco ang ninuno ng Jose Rizal na nanggaling pa sa Chinchu, China na isang mangangalakal at piniling tumira sa Pilipinas upang magkaroon ng sariling pamilya na pangasawa niya si Ines de la Rosa. Nagkaroon silang 2 anak, si Josefa at Francisco Mercado. Sa hanay ni Francisco Mercado na pangasawa niya si Bernarda Monica at nagbunga ng 2 supling ang pag-iibigang ito, si Juan at Clemente Mercado. Sa hanay ni Juan na pangasawa niya si Cirilla Alejandro at nagkaroon ng anak at ipinangalan ni Juan ang pangalan ng kanyang ama na Francisco Mercado. Sa hanay ng kanyang ina, si Eugenio Ochoa na isang Hapones ay napangasawa si Binigna na may lahing Malay. Sinasabi ng mga historiador, si Binigna ay nanggaling sa dugo ng mga maharlika na si Lacandula, the last Malayan King of Tondo. Ang pag-iibigang ito ay nagbunga ng isang anak na nagngangalang Regina Ochoa at ng pangasawa ang isang prominenteng abogado na nanggaling sa Pangasinan na si Manuel de Quintos. Nagkaroon sila ng anak na nagngangalang Brigida de Quintos at napangasawa si Lorenzo Alberto Alonso at nagbunga ang kanilang pag-iibigan ng 4 supling. Ang pamilya Rizal ay isa sa pinakamayaman ng pamilya sa Calamba. Nakapagtayo sila ng isang malaking bahay na bato. Unang nagmay-ari ng isang karwahe, unang nagkaroon ng silid-aklatan sa loob ng bahay, at unang nakapagpaaral sa kanilang mga anak sa mga kolehiyo sa Maynila. Ang ina ng bayani ay nagmamay-ari ng isang tindahan sa bayan na nagbebenta ng maraming mga artikulo at kalakal na kailangan ng mga mamamayan. Si Jose, tulad ng maraming batang lalaki na Pilipino, ay may maraming magandang alaala sa pagkabata. Sa kanyang bayang Kinagistan, Calamba, Cradle of Noble Genius, ang bayan ng Calamba ay matatagpuan sa isang kapatagan sa tabi ng Laguna de Bay. Ilang kilometro sa timog ay makikita ang malaalamat na Mount Makiling. Minahal ni Jose Rizal ang Calamba ng buong puso at kaluluwa. Kaya noong 1876, nang siya ay 15 taong gulang at nag-aaral sa Ateneo, nakapagsulat siya ng isang tulang Un Recuerdo a mi Pueblo, bilang pagmamahal sa kanyang bayan. Si Rizal ay isang mahina, sakitin at maliit na bata. Binigyan siya ng mahigpit na pag-aalaga ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ama ay nagtayo ng isang maliit na kubo na yari sa nipa sa kanilang hardin para sa kanya upang maglaro sa umaga. Isang mabait na matandang babae ang nagtrabaho bilang isang aya o kasambahay upang alagaan ang batang Rizal. Ang isa pang memorya na hindi makakalimutan ni Jose Rizal mula ng kanyang pagkabata ay ang pagdarasal araw-araw. Ang kanyang aya ay may maraming kwento tungkol sa mga diwata, kwentong nakabaon na kayamanan, mga punong namumulaklak na mga brilyante at iba pang makamanghamanghang kwento na nagpabukas para sa malawak na imahinasyon ng ating bayani. Minsan, kapag hindi ginusto ng batang Rizal na kumain sa kanyang hapunan, binabantaan siya ng kanyang aya na kukunin siya ng aswang nuno, tikbalang at mga kailahilakbot na balbas saradong Bombay. Isa pang memorya ng kanyang pagkabata ay ang palagi ang paglalakad kasama ang kanyang aya sa ilalim ng bilog na buwan sa tabi ng ilog. Malugod na tinatawag ng batang Rizal ang kanilang ama bilang tatay at ang kanilang ina na nanay. Si Jose Rizal ay pabirong tinatawag na ote ng kanyang mga kapatid at Pepe o Pipito ng mga taong bayan sa Calamba. Marahil ay mapapaisip ka kung saan nanggaling ang pangalang ito. Una, sa pangalang Jose ay magkatunog sa ote. Ang pangalang Pepe o Pipito naman ay may malalim na kahulugan na nanggaling sa salitang Latin. Ayon sa Biblia, si Birheng Maria ay nagdalang tao sa tulong ng Espiritu Santo at kinuha si Jose o Joseph bilang tatayong ama ni Jesucristo. Dahil dito, si San Jose o Saint Joseph ay kinikilala na ama ni Jesucristo na malugod na tinatawag ng mga debotong Kristiyano bilang Pater Putativus or Adoptive Father. Mula sa Pater Putativus, maaari itong paikliin sa dalawang letrang P at P na binibigkas sa salitang Espanyol na Pe. At dahil dito, ang mga may pangalan na Jose ay nagkakaroon ng alias na Pater Putativus o Pepe. Mahal na mahal ni Jose Rizal ang maliit na kapatid na si Concha o Concepcion. Sa kasamaang palad, namatay si Concha sa sakit noong 1865 nang siya ay 3 taong gulang pa lamang. Ang pagkamatay ng batang Concha ay nagdala sa kanya ng kalungkutan. Ito ay isang paglilinaw. Maraming naglipa ng litrato ng pamilya Rizal sa internet, ngunit ito ay nagbibigay lamang ng pagkalito sa mga mag-aaral. Tulad ng larawang ito, pansinin ang litrato sa nakababatang kapatid ni Rizal na si Concepcion. Kung siya ay namatay sa edad na 3, hindi pwedeng magkaroon ng gantong larawan ng batang babae. Debotong anak ng simbahan. Ang batang si Rizal ay naging relihiyoso dahil sa kanyang ina. Sa edad na 3, nagsimula siyang makibahagi sa mga pagdarasal ng pamilya. Gustong-gusto niyang pumunta sa simbahan upang manalangin, makibahagi sa mga nobena at sumali sa mga prosesyon ng relihiyon. Siya ay maituturing na seryosong deboto sa simbahang Katolika kahit sa murang edad pa lamang. Minsan, pabiru pa siyang tinatawag ng mga kasamahan niya sa simbahan bilang Manong Jose. Bilang isang katibayan ng kanyang taimtim na pananampalataya sa simbahan, ay nakapagsulat siya ng patungkol sa paniniwala sa relihiyon. Ang unang guro ni Jose Rizal ay ang kanyang ina. Sa edad na 3, natutunan ni Jose ang alpabeto at ang panalangin mula sa kanya. Siya ay mataga at mapagmahal, ngunit mahigpit bilang tagapagturo. Ang 3 tiyuhin ni Rizal, si Tiyo Jose, Gregorio at Manuel. Ang batang Rizal ay may 3 tiyuhin na kapatid ng kanyang ina na nagbahagi ng iba't ibang kaalaman sa maagang edukasyon ng ating bayani. Si Gregorio ay mahilig sa mga libro. Itinanim niya sa isip ng kanyang pamangkin ang pagmamahal sa mga libro. Tinuruan niya ito na magsikap, mag-isip para sa sarili at maiging obserbahan ang buhay. Si Jose, na nakapag-aral sa Calcutta, India at siyang bunsong kapatid ni Doña Teodora, hinimok niya ang kanyang pamangkin na magpinta, gumuhit at pati sa eskultura. Si Manuel naman ay may malakas na pangangatawan. Inalagaan niya ang pisikal na pagsasanay ng kanyang sakiting pamangkin. Hinimok niya ang batang si Rizal sa swimming, fencing, wrestling at iba pang mga gawain na makakatulong sa pisikal na pangangatawan ng ating bayani. Dahil sa tulong ng mga taong nakapaligid sa kanya at natural na talento, ang bayaning si Rizal ay naging alagad ng sining sa maraming paraan. Marunong gumuhit, may angking galing sa pagsusulat, talento sa iba't ibang sports at marami pang iba. Ang unang pag-aaral ng batang si Rizal ay Nian, Laguna, ang bayan ng kanyang ama. Nag-aral siya sa isang pribadong paaralan sa ilalim ni Maestro Justino Cruz na isang kilalang guro sa bayan. Binigyan siya ng karagdagang tagapagturo tulad ni na Maestro Celestino at kalaunan ay Maestro Lucas Padua. Nang maglaon ay tinanggap pa ng ama ni Jose ang isang matandang lalaki na nagngangalang Leon Monroy na naging kaklase ng kanyang ama nung siya ay nag-aaral pa lamang. Ang matandang guro na ito ay eksperto sa salitang Latin na nagbigay ng maraming kaalaman sa ating bayani. June 1870, nang iniwan ni Jose Rizal ang bayan ng Calamba patungong Binan kasama ang kanyang kapatid na si Paciano. Ang dalawang magkapatid ay sumakay sa isang karumata. Sa unang araw ng klase, ang batang si Rizal ay nakaranas ng pangungutya laban sa kanyang mga klase. Tinanong siya ng kanyang guro, "Marunong ka ba ng Espanyol?" "Konti lang, Ginoo," sumagot naman ang batang Calamba. "Alam mo bang maglatin?" "Konti lang po, Ginoo." At dahil sa mapagkumbabang sagot ni Rizal, pinagtawanan siya ng kanyang mga kaklase, lalo na ang anak ng guro na si Pedro. Dahil sa mga pangyayaring ito, hinamon ni Jose Rizal ang anak ng guro na si Pedro. Galit na nakipagbuno ang dalawang lalaki sa silid-aralan. At dahil sa angking kaalaman ni Jose Rizal na tinuro ng kanyang tiyuhin kung paano makipagbuno, nanalo ang maliit na si Rizal laban sa anak ng guro. Kinahapunan, hinamon ulit siya ng kanyang kaklase na nagngangalang Andres Lacundanan sa isang laban ng pakikipagbunong braso. Dahil sa mahina at maliit na braso ni Rizal, siya ay natalo laban kay Andres. Sa mga sumunod na araw, nagkaroon siya ng iba pang laban sa mga batang lalaki ng Binan. Hindi siya likas na palaaway, ngunit siya ay lumalaban kung kinakailangan. Malapit sa paaralan ay ang bahay ng isang matandang pintor na nagngangalang Juancho. Tinuturuan ng matandang pintor ang batang si Rizal sa pagguhit at pagpinta kasama ang kanyang kapangalan na si Jose Guevara. Sa lahat ng paksa na tinuturo ng kanyang guro, tinalo ni Jose Rizal ang lahat ng kanyang mga kaklase kahit ito ay mas nakatatanda sa kanya. Isang patunay ng pagiging henyo ng ating bayani.